Yun oh. Sa mga hindi gumagana yung gas gauge dito, yung pag sinususi mo tapos hindi man lang gumagalaw. Ayan oh. Ngayon, para ma-check natin, pupunta tayo sa linya ng gas gauge nya, which is ito yon. Ito yan. Ayan, tinanggal ko na, binaklas ko na siya. Ito yung papunta kay floater. Dito sa floater, tinanggal ko na rin yung floater nya. Ayan. Para malaman natin kung sira talaga yung floater, kung alin ang sira, yung floater ba or itong mismong gauge. Ngayon, kuha kayo ng wire, tapos rektahin nyo to. Ito, rekta nyo lang yan, tusukin nyo lang yan magkabila na yan. Yan to. Tapos kailangan na aangat yung gauge natin sa panel. Ito, suksukan dito. Ayan. Ayan. Ganyan lang. Ayan o. Sinuksukan ko lang ng dalawang wire. Ay yung wire. Ayan. Nirekta ko lang. Tapos, ayan, umangat na siya. So, ibig sabihin, ayos yung dito natin sa harap, sa gauge. Tapos, ang sira talaga natin is yung floater. So, 100% floater na yan. Ayan. Ayan, pag tinatanggal ko, bumababa naman siya. Ibig sabihin, gumagana talaga siya. Ngayon, nag-message ako sa MX Carb na grupo. Meron namang stock yung tropa natin, si Julius Esguera. Ito, nakuha ko sa kanya. Ito. Testing natin kung siya. Ito, salpak natin. Ano lang din to, bali galing sa sa Katay. Testing natin, salpak natin. Sana gumana na. Yun. Testing natin to. So, isalpak lang natin to dito. Ayan. Huwag muna natin ilagay sa tangke kasi testing natin kung gumagana siya. Ayan. Tapos syempre itong floater gagalawin natin, iangat natin pa ganyan. Kailangan naangat din yung sa gauge natin. Ayun, umaangat siya. Ibig sabihin maganda yung nakuha natin kay kay Pops Julius. Shoutout sa'yo Julius ha, Esguera. Ayos, gumagana yung goods yung nakuha ko sa yung yung floater. Ayos. Pag baba natin, kailangan bababa din siya. Ayan, bumababa oh. Okay, pwede to. Salpak natin sa baka pag nakababad na sa gasolina, hindi na gumana. Yun, salpak natin sa loob ng tangke. Ipasok na naman to sa butas niya. Ayan eh. Yun, kasalpak na. Salpak na yung sa wiring nya. Tapos check natin kung aangat. Nakababad na sa gasolina yan. Ayun, umangat oh. Gumalaw siya, ayos. Yun, ganun lang yung pagsira yung mga gas gauge nyo. Ano lang naman yan, floater. Siyempre, checkin nyo muna yung linya nya, kung buo yung linya, hindi dito. Bago kayo magbaklas ng dito, unahin nyo muna yung linya dito, yung floater. Tapos irekta nyo lang yung ginawa ko kanina para malaman natin kung gumagana yung dito. Pag hindi naman gumana yung dito, malamang dito na yung problema nun. Nirerekta mo tapos hindi gumagalaw to. Ito na yung problema. Okay, sana nasundan nyo. Hindi ko na pinakita yung pagbaklas ng fairings. Basic na sa inyo yun.
pati siya ibabalik ko na lang din dito. So ganun lang, no. Sana nakatulong ako sa video to. Sa nagustuhan yung video na to, pa-subscribe na lang, tsaka pa-hit yung notification bell para updated kayo sa mga bago nating video. Okay, salamat po. Ayun, nabuo ko na siya. Ayan. Nabalik ko na yung mga ano, hindi ko na pinakita. Basic na sa inyo to. Pag ano ng pagbalik ng mga fairings. Tapos testing natin. Ayan, nakaano na siya. On susi. Ayan, umilaw na. Kailangan naangat siya. Ayun, umangat na. Ayan, umangat na siya. Panda rin natin. Ayan, okay na siya. Hindi na matutuyuan si tatay ng gas. Kasi natutuyuan si tatay ng gas. Nagtataka siya bakit hindi na umaandar. Pagtingin ko, nung pala, wala ng gas. Hindi na siya matutuyuan kasi may ano na siya. May gauge na. Yun, ayos. Salamat.